Maglupa ka kasing bangke. Napalipatin mo ang pwesto rin ang anak. Kaya nga pa rin eh. Kaya nga luning babae pa ni lalaki. Pero paano mo? Anya bayad ang anya lakwat na ka. Nangyayawang na yung anak. Daranda mo ko lang, isisitan lang. Misisitan lang? Pati kapitan, malamang din damdyan na masasabi na. Nakalayanak. Lapit na rin po si Dos din. Kaya na. Wow. Kasura ni itang metong nga na. Oy, yung magsalita mga nga na. Matutunan man nila na. Magsalita ko na magsalita ko tutulad na ako. Oo. Magsalita ko pala mo eh. Ayos na sana kasi may mga bata sa harap eh. Kaya sinabi mo sa tingko. Kung tsaka ka magsalita ko mga talaga yan. Paalisin ko yan mga yan. Papaalisin ko. Halina mo pa rin. Hindi naman ang kailangan. Oy, Sean. Kaya kumayabang ang tigera. Bakit? O tayo mo balo. Kaya mong bulan na yan. At lumaran matak mong babae. Umal ka, puta babilo. Ang babi, kaya ang kayo babi. Bagay ka, papalila naman ang babi. Ali, pero taulo. Ano yung mga atakman mo? Bay nasawa ko. Siyempre, sa amin eh. Ang bay nasawa ko. Ganyan mo lang siya. Ganyan na lang. Pwede na yan. Kasi naman sa... Huwag mo kayong malikot ha. Bakit kayo mo Kaya pwede na yan. Basta yung mga bata dyan. Alis na lang kaya yung mga bata. Bata dyan. Ang matsura. Hindi ako sana po, Julie, pero mas mataas sila doon sa bata. Paano nakuha yung ulo ng mga bata? Oo nga. Pagkantingan ang kapitan niya. Wala na ka manatang kaya ka dito. Sinabot tawag ha? Pwede naman sila pulipatin doon sa pwesto kanina eh. Alisin na yung mga bata yung ibang pwesto. Ay, nga. Okay lang yung ganyan. Huwag na yung malikot. Oo. Kumentura ka kita nga man. Ayan yan, sige. Huwag na lang malikot na ganyan. COVID! Yan naman, pasatag niya. Pwede mo na lang yan para hindi malikot. Baka masunod yung mga bata. Kasi ito naman ang ring. Kulong ka ka, Quarantine! Wala lang. Yan naman ito. Pero marinig ang kapitan. Yan naman ito. Ngayon, ipatse may disgrasya ko. Pwede ka. Pwede na ko. O, marinig na lang ka nito. Ang marinig. Marinig. Kasilaban. Marinig. O na ano? Kuya. Ano ang COVID mo? Kuya. Why, marinig na ka. Unit na ka, mabuna ka. Dahil naman marinig ito. O na ano yun? Pag nanunay ka. Kaya naman pala paano eh. Hindi naman. Ano eh? Nanya. Ito, laminate. Awa, laminate. Laminate. Good. Laminate na lang. Alin mo, gan. Marita na. Laminate. Pag ito to Lesoy, may milyaring pandemya ngayon. Nakala, may apektuan, may kapalyari. Totoo yan. Totoo yan. Ako po, totoo na. Muling Hindi bumila. na siya kung masakit. Muling bumila ko yung obrami ka. Talaga pong magkasahit, kaya kaming kabyayan. Halata naman niya yung isura mo eh. Pero, dito po, Bakit? basta po dyan, sa nagdumiskarte din, biyan mo. Diskarte. Natumalo. Baka namin gawan. Kasi po yan ako nga, yung totoo na, lima na rin anak ko. Lima? Lima na nga tigyan pa niyo. Magkakator sila rin anak. Ano mo na si Belen, kalat na isawa no rete. Makanya. O, reta na yung pala, lima na. Magkailan na po, ne? Wow, yan. Sisipag ang mga bata dyan, Lola. Kapag dyan ka nakapangasawa, Lola. Marami kang anak dyan. O, hindi ako po po, halimbawa. Baka maraming may kasali puro po na. Nakakaroon ka ng maraming anak dyan. Ayun, siya pang Edward. Edward. Edward, batuloy na talaga ng kamaro ko kanina ka pinitext kanina. O, hindi ako po. Paluto kaya po yung tilapia ka. Bibilangan na ng pera si Edward ang Julia. Para yan tingin na mesa. Pupunta ka isang tap, Malaysia ko. Pagpunta ka. O, pakanang ko na po itong pangani ka. O, sige, sige, may ganito mga kaya ko. Kakanyalar po rin ako kami. Siya ka lang mong mga. Rosa, nagalap sarap. Pumunta ka tayo kayo ng sa kabila. Pupunta ka isang painawa kanina ka. Huwag kami painawa kanina ka. Kakalaya. Ang tawag po kanina ka. Ilang tayo ano. Panudo ko na naman tayo. Bakit? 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 Bakit?
Eh, ba't kinakain mo? Paluto. Kami isang dalaman. O, hindi diskarte. Ay, kabutang ganda na nga itong puso. Ha? Sabon. Bakit ka makayang nagtungo sa buhok? Palaga ako sa ulo. O, yan yung diskarte, loko. Ay, ako naman, yung totoo na po na yan. Si Kamisoy talagang halos gulay na yung kakanan ni. Ba? Kasanan ni. Uy, kanya ka mana ng kulay pala. Balo yung pulta nga maligoso ka. Ah, Tang mapayat. Tang mapayat. Hmm. Awa mo, sustansita. Wow. Panenang panay makanya ning kakaning ulaman ka. Kaya pala panay kang mamangan mapait, balami purugana. Ay, wag tutuyan sa'yo. Magkamatang mo lang. Wow. Hindi mapayat ka eh. Wow. Oh, Bisan tinakla ko. Oh, ang kataling buldi ko wala kung ating ng bulati. siguro hindi ko lang check namin. Okay kal kayo mga niya nalepot ke. Oh, puta maligoso yan eh. Si may alam. Ayaw ko lagi pa negosyo. Ay, nasawa mo yung mga salaron. Wapi. Wala na pera sumi. Totoo yan, wari, sabi na kayong pandemya ngayon. Oh, nakalari ka mamamakyasawa. Awa, tutuyan. Halo pa na mo ni... Jen. Wow. Iyan si Jen, ang boy Mark. Wala. Ginapit na yung mga sa rin eh. Wala lang din. At pangit. Ha? Ilan? Ako pa lang, narsinya pala ito. Ah. Ulan. Bakit nakikita mo rin yan? Sabihan da, dakala muktut, dakala manganak. Uling alalang gagawan ka. Yan na lang panay Pandemya, bawal niluluan. Wala rin na yung Mark. Oh, Panay ang saka mga nila ni Jen, no? Panay lang Oh, maragunin siya, no? Siyempre po, iyalim mo man yan. Siguro din. Oh, yan, bakit hindi ka namin? Minsan na, kumari mo, imisis ko. Ay, kumari ka? Oh, bakit? 54 years old na eh. Awag ka, kaya nakala pa. O, may delay mens na, nung bulan. Bulim sa biyan, may kagawa ka pa. Bay ka naman. Talagang mga ganyan, neka. Oh, ngayon namin yan. Ay po ka, pala ko kumalik. Wala na. Karen kay. Ganun, baitaw yata ito. Abay na. O ngini, pepa check up ki. Oo. Mismo. O, palubanin ng doktor ka ng klinikal. Oh, nasabi ni doktor. Ultrasound eh. Inultrasound ba? Oh, Para sigurado. wow. Inasa ko yung doktor. So, yan na may ganyan. Anak ko selo, walang sana makajunok pa. What's up, Maningay. Oh, nasabi ni doktor. Ano po to, kapo babaya, lalaki yan ako. Oo. So, yan o. Yan mo pala mabuktot yung misis mo, anak. Di mo bugto? Kanya ka nung. Bakit? Hangin kanilinog kayong kilog. Maragulit siya nangin. Hangin. Pwede ka naman. Ay, kamuha kayong doktor. Kurang. Pagputa naman, doka, kung gawa may pambol ka na ising yung buto ko. Putangin nila. Itinamon ka mo eh. Huwag kasi matuwang ilalagi ka. Angin na talagang lulu. Ala na luluan. Sirakatan. Huwag kang matuwang ilalagi mga niya. Eh, kasi talaga yun na yung mayabang ka, itamegaro ka. Hoy, pare. At sugat na perlak, pare. Oo. Talagang yun, kanong mega ka, subukan na kanong mega. Nung ken mo tegaralan sa'yo, malaot ka na ako. O, kalapit ko kayo ka, malaot ko. Tegaralan, pote na bubalo, saka ako mag-aral. Oh. English is my favorite subject. O, puta na yun. O. Ay, Mar. Akaklase kay Maring Julie. Bali mo sabihin, magaling ka kayong Ingles. Pare ko, English is my favorite subject. O sige, kung talaga magaling ka kayong English. Pamo, ikaw makaintindi na ka bang hindi? Yes, I do. Kulit ka? Hmm. Sige. Kung talaga magaling ka kayong English. Oh, Nanyo mo kayong English yung saging. sige, lakot ba? Ang pamumuliin. Kaya matigay ka rin ka rin. Kondyo na mo, mag-aral na rin. Bakit? Yung saging kayong English, eh naman na tawag. Una mo lang. Banana. Banana? Nung sa bayo. Ano mo para sa akin? Banana. Nung sa bayo, banana yun. O sige, manusigan na kayo. Sige. Sige ba? Oh, Ano naman kayong English yung tanaman? tanaman? Ay, nada. Narin tanaman? Kung tawag kayo ka, yung tanaman kayong English, tree. Maglakong talaga po ako. Bakit? Tree apple, lungad-lunang naro. Tree, lungad-lunang naro. Kanya yung nasabi ni ka? Hindi naman ka, lungelang lunara ka.
Tria, nung meron niya ako. O sige, gulit sa dyan, magaling ka kay Matt. Hoy, pare nung dyan mo ba? Tria. Sige. Yan na, in condition ko. Ating ka bang kung siya? Yung magananing bilisin ka na ang putang. Maka-investiga ng pakiba. Hindi siya kung pumili. Pa, kaya ka pamatilan muna na. Sige. Nano, ma. Yan ka tamong class. Braso mo? Seryoso ba tawag ka? Magi. Sige. Sama ka na eh. Bango, di mata. Wala ko.